Uli Chiropractic, Helot Massage, Bone Sitting and Therapy, TV Bisayawan. Hangad ko po ay makatulong sa mga kababayan natin for free only. Chiropractic, Helot Massage, Bone Sitting and Therapy, TV Bisayawan. Maraming salamat po mga kababayan ko. Sabi mo kung meron pa. Pangarap siya. Oo, tingin ayaw. Naman. Oo. 5 months mo yung, ano no? 5 months yung pilay. Tanggap. Tanggap na. Tanggap. Tanggap na. Tanggap. Tanggap na. Sana hindi na babalik, no? Kuya Rinaldo Ribo, maraming salamat po sa suporta mo kay TV Bisaya number 1. 5 months na, masakit ang balikat dahil sa nagbubuhat siya ng kahoy. Apektuhan na yung balikat niya. TV Bisaya number 1, hangad ko po ay makatulong sa mga kababayan natin for free only. Chiropractic, Helot Massage, Bone Sitting, Therapy. Maraming salamat po mga kababayan ko. 5 months na yan, 5 months. Nakuha sa ano, no? Pagbubuhat ng kahoy. Nalamanan na Nagbuhat ng kahoy. nadaganan. Nadaganan po siya. Oh, ano yung truso? Hindi, yung mga sanga. Mga sanga-sanga lang. Nakulat siya ng mga gaganitong sanga. Dito siya bumagsak. Imbis na doon siya babagsak, sa kanya bumagsak. Yung pagpupulot ng gano'n, humangin Dito. siguro. Dito tumama yung puno. Sinasangahan ng gibilina. Imbis na doon sa bagsak. Ilan taon na yan, tay? Ilan taon na po yan? Matagal na. 5 buwan pa lang. Buwan pa lang. Sabi na ng hilot, nalamanan na daw. Kaya medyo mahihirapan. Oo. Ibalik. Paano? Hindi mo ba mataas? Taas naman. Oo. Medyo masakit naman. Baga ko. Balikat ko lang. Balikat ko. Balikat. Ilocano. Sujing ngapain ba ka na? Masakit yan. Ganun paano masakit sa taas o pag ganyan? O pag magbubuhat lang? Pag nabuhat lang siya. Pag nagbubuhat lang masakit. Ilang months na yan? 5 months na. 5 months na pala yan.